Ayun mga kawasak, good afternoon sa inyong lahat dyan. For today's video mga kawasak, andito ako sa baybay. Siyempre, manginasta para pang ulam. Dumay kayo. Ayun guys, naay ko Andre limango. Aray ko. Dito mo ako . Ayun guys, malapit na tayo makuha. Ayan mga kawasak. Pera. Ayan na mga kawasak di ba? Sudah na anak. Sudah. Aray ko. Gitu. Oke, may nakuha na tayong isa. Naninidagan dito Naninidagan dito. Dira. Wah. Nalagit yun yung dagan. Dira man to Tiyak pa ba? Dira yung dagan. Ini dagan dira po. Dira. Oo ta. Kita Ini dagan dira. Dua ka buok. Tanan be. Gumayong ko kayo got pag mangipit. Dra po dra ato ning dagan sa kabuok. Step not. Sayan. Ito. Sayan. What? Ang sakit mangagat mga kawasak. Malaki-laki ata to. Kasi ang sakit mangagat Parang naputol yung kamay ko. Di tayo suko mga kawasak. Ayan na mga kawasak Ayan na, di ba? Laki-laki kunti siya. Ayan, may pangulam na tayo. Iyay, nakawala pa. Sayang. Ulam na sana mga kawasak, nakawala pa.
Ayun, nasugat tayo mga kawasak. Taga mauubos na yung kamay mo dito kakagat ng mga ano. Naiwan yung paak mga kawasak. Makilo si Papa. Ah. Sayang. Tuwa na sana. Hindi ubos mo. Kawala pa. Ayan mga kasak, may laman dito. Isa. Sana dalawa to. Parang isa lang eh. Ayan, kinagat yung gloves ko. Kasi naka-gloves na ko ngayon mga kasak. Dahil hindi kaya walang gloves. Sakit sa kamay. Ayan, mahirap maghanap ng ulam mga kawasak. Ayan, kuha natin. Ito na siya. Ayan mga kawasak, dalawa pa lang yung laman. Dalawa yung laman sa isang ano dito, isa-isa. Ay, walang laman mga kawasak. Walang laman dito. Ang hirap pa, wala pang laman. Ayun mga kawasak, andito ako sa ilalim ng puno ng ano, pagatpat. Ayan. Ayan, ito lang yung huli natin. Ito na yung huli ko, kunti lang. Kasi marami sana kaso ang sakit mga gati. Sugat na nga yung mga kamay ko. Kaya dito ako, nagpapahinga muna ako. Ayan. Ayan mga kawasak, hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel. At huwag nyo na rin ikalimutan i-hit yung notification bell para lagi kong ma-update sa mga walang kwentang video natin. Ayan. Maraming salamat.